So yan, good morning mga par. At ayan, nakarating lang natin dito sa pabahay project ni Kuya Noli. Dito kila Badit. At ayan, ang panibagong araw, panibagong gawa na naman tayo. Yun, ganda ng panahon, ng kalangitan. Abang-abang sa mga gagawin namin maghapon. Meron pa? Tol? Meron pa? Amoy. Parang malungkot ka ngayon. Parang malungkot ka ngayon. Parang malungkot ka. Bakit ba? Ha? Ano? Nawala na yung problema sa buhay ko. Bakit? Kasi wala na. Nahiwalay na kayo? Ng jowa mo? Bakit? Kaya pala magayong mata mo. Ha? Masaya na, nahiwalay. Kaya pala maga. Ano? May pinalit na pero umiiyak. Hindi. Ano? Hindi ka umiyak. Hindi nga umiyak kami. Pero maga. Hindi, umiyak na nga kasi Ano? yung pera ko lang. Kaya ibigay. Pero hindi naman ako, wala naman ako. Wala na. Ay, talaga ano? Ba't umiyak ka? Ba't umiyak? Buhay, kasi ko na mahal kasi kita. Sabihin mo Oo nga. Sabihin mo dito. Ano sabihin mo, ay, pasensya na. Kaya tayo nag-away kasi mahal. Dapat gano'n. Oo nga. Ay, hay mo na lang. Sabihin mo. Ay, mo na lang. Oo. Yan. Sabihin mo na lang ingat ka palagi. Ay, mo na lang. Mahal pa rin kita. Oo, sabihin mo na lang sana maging masaya ka. Sabihin mo na lang. Hindi ganito sabihin mo. Salamat sa pinagsamahan natin. Pero pwede naman tayo maging magkaibigan. Hey! Ayoko pa. Ayoko. Ano na lang dapat? Sige mo na lang. Ano sa ito? May nakita na akong hanap na akong iba. Ayoko, bakit? Hindi naman, Ah? Ah? Ano? ayoko naman. Hindi, joke lang yun. Oo. Sabi mo na lang, hi. Hi. Ingat ka Ay. palagi. Sabi mo ganito. Ingat ka palagi. Oh, sabi ganito, hi. Tapos ganyan, oh. Sabi mo, hi. Kamu talaga.
Sila na nga. Dok. Ako sa awan. Nakatapat na ako. Ang liwanag ko nalilito ka. O ilang ko. Bakit ikaw lagi ikaw hindi lang kalipay dito ka lang sa tabi ko. Mananapin ikaw Kapag dito muna ako sa taas, okay, kailangan matapos na yung bubungan ako makatapos mamaya. Medyo may sa ano pa. Kaya tumas muna ako.
may bakal ko yung tinitik-tik sa lupa. Ah. Bakta ka. Ay, kanya. At hirap. Yung pinutol mo. At hirapot lang na hirap na yun. Ito. Padulas pati yan, nabilad na. Nabilad na yung yero, bilas na lang. Satu ba ito tayo? Katyo! Oo, sige. Katyo! Oo. Okay lang naman yung pasok. Mababa pa ito ba doon? Ha? Mababa pa ito ba? Gusto ka ito mo? Nalagay. Gusto natin yung ano? Nalagay dito ito. Mababa. Tikit pa yung solusyon. Medyo. Ay, mati. Di pa. Apelido. Oo. Kuha nga ano, kapakan, para hilain ko. Bakit sa baba? Kulang mo na manayan. Alam mo na sa pa. Kung mabira pa to, hinahin mo. Kaya nga, Hinahin mo na yung tali. bitin ako. Sige. Kuha ko kapakan. Kuha mo talaga ito daan. Ano yung mga panabang ko? Ano, ito. Yeah. Uy, plus lang. Bongko, kumaba. Grabe. Kahoy na ako pa daw, kahoy. Ha? Siglit, siglit. Oh. Kulit ko na to. Ano na? Sige. Cool. Tingnan mo lang yan. Bakit na ako? Oo. Sundan mo lang yan. Kita yung solusyon. Oo. Bilang mo. Ah. Hindi ba? Magaling ko yung tali.
Sige. Baba mo na kung gabaw. Lagpas dito. Sige. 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 Dance. Mahila mo ba yan si Pilipon? Baka may tubig ko lang. Ang kaunin. Baka may tubig. Sige, mura. Ay, muna sila. Sige. Yung insulation. Sige. Dapat lang may ano tayo, service din tayo. Okay na, kapila. Ito na. Tawag tayo. Doon. Ulit lang ha. Mahila yung insulation. So, dito lang muna. Dito.
Ganito lang. Oo. Bababa konti. Bababa mo konti, para gitna. Yan, baba mo. Ganito mo lang yan. Oh, ito may harap ng buli ko. Yan tayo. Ayun doon. Lang. Lang. Lang papunta na. Ano yung parang? Tali. Kung meron na naiwan doon isa. Ay, balagtad. Magulutong pa rin. O dito, okay na. Ay, dalawa pa na. Kaya naman dito. Yung isa doon, tapos isang 8, isang 6. Talo. Kaya Kita. Ganito lang yung tali. Yes. Malakapot tayo. Sige. Wala. Tayo. Abot naman. Tulitin mo lang yan. Oo. Sige.
munti. Ikaw munti yung ano, yung kapilyo. Sige. Ano ka naman ito? Sige. Mga dumulas lang. Inapagdumulas. Sige. Sige. Kalau kamu ini satu kita. Bangga kita itu. Oh, bakit alis ka muna dyan. Ano na sanda? Diretso. Diretso. Baba mo, munti ka na. Oranges.